guys, welcome back to my YouTube again. Fishing class time tayo ngayon. Ayan, equip muna na, upgrade muna natin bago natin i-equip. Para pag mahuli siya. May ano pa. Huwag na mamaya na natin i-equip. Reach level 5 na tayo guys. Yun, amazing. Ay. Mayan na natin yan. Sila yan, hindi natin napalitan. Hindi natin siya napalitan. Ewan ko, parang hindi yata napalitan yung isda ay yung item natin. Iba pala, hindi napalitan nga. Dapat ito siya. Ito. Yan. Ay, hindi siya napalitan. Huli balbon. Ayan, huli siya. Nadali ka. Para siyang isdang lens snuffer. Isda pa rin. Kuha natin. Pangalawa na to. Thank you. Isda pa rin. May dual tayo pero mamaya na tayo mag-dual guys. Isda lang muna para dumami yung pera natin. Sarap pala ng isda na to guys. May siya pula. Kulay pula ang isda na to guys. Sarap itulan ito. Sarap tulahin nung guys. Ayan mga chocolate para dito sa guys. Achievement. Kunin natin. I-claim natin para makuha natin yung fern. Ayun, good job. Meron pang kulang. Yung sa iba na may kulang pa, i-ano natin yan mamaya.